today's video, I'm gonna teach you on how to laminate your own stickers. Syempre, para to sa merong mga laminating machine or for those na nagpaplano pa lang na bumili ng laminating machine. And if you wanted to earn more or extra income, like ako, ginamit ko ang aking laminating machine to earn income for my part-time job, for my side job like laminating, mga educational materials. So if you wanted to earn more pa, gamit ang inyong laminating machine, sabi ko nga, isa siyang magandang investment. So you have to watch this video kasi magagamit nyo talaga ang inyong laminating machine. You can make the most out of your laminating machine with this tutorial. And like what I've said, I'm going to teach you kung paano mag-laminate ng stickers. Yung mga stickers na kagaya nito. Ayan. So, ang sticker na to, I'm gonna use it for my baking business. Actually, bumalik lang ako sa baking ngayon pa lang. And our business, this baking business, was established last 2013, bago mag 2 years old si Yale. Or I think 2 years old na siya that time. And ngayon ko lang siya ulit bubuhayin, pero part-time pa rin kasi nga I am a homeschooling mom and I am also doing a work-from-home job. And ngayon, mag-a-add ako ng extra income aside from the educational materials na ginagawa ko. So, ito. Mag-bake ako ulit pero just for cookies lang. So, I changed my logo from cupcakes kasi nga before gumagawa ako ng mga fondant cakes, cupcakes, halos lahat ng baking goods except for breads, ginawa ko before. Pero ngayon, I'm going to start with my best-selling Oreo cheesecake cookies. So, ayan. Gumawa ako ng bagong logo and pinrint ko siya sa sticker. And of course, nilaminate ko siya para mas matagal yung buhay niya. Laminated stickers are mostly advisable for those who have a food business, especially kapag nire-ref ninyo, fini-freezer ninyo ang inyong mga products. And yun, para hindi agad masira. Para tumagal yung buhay ng ating stickers. Syempre, dun makikilala yung product mo agad. So, mas maganda na mayroong stickers, may contact number. Or mas maganda kung may address pa kung gusto nyo ilagay yung inyong address. So, I'm gonna teach you on how to make stickers like this, laminated stickers, in my video for today. So keep on watching, and if you're new here, don't forget to subscribe on our channel. Ayan, so syempre magpiprint muna tayo ng ating sticker labels. Ayan, i-ready ko lang ang papiprint, and after natin magprint, mamaya tayo ay laminate na, cold laminate. So print muna natin siya. Ayan, so nilagay ko ang A4 size na sticker paper sa printer. Ayan, nagpiprint na siya. Wait lang natin siyang matapos. Ayan, so na-print na natin yung ating stickers. Ayan, so ano siya, matte sticker paper yung ginamit ko dito. And, ayan. So, makikita nyo, bilog yung shape nung aking logo. Actually, trial logo pa lang naman to. Hindi naman siya, kasi nagpalit ako ng logo before kasi cupcakes yun eh. So, ayan. Ang ginamit ko, matte sticker paper, A4, 10 sheets. And, ready na siya na ma-laminate. Wala nga lang siyang marker kasi plain lang siya na, parang paper lang din siya, parang bond paper. So, wala siyang mga cut. Wala siyang cut. So, ima-manual cut ko lang to. Ayan. Ready na siya na ma-laminate. And syempre, ang gagamitin natin yung cold laminating film. Kasi hindi naman siya kailangan na double-sided ang ilalaminate natin. Ang ilalaminate lang natin, syempre, yung pinaka-sticker lang, hindi natin sasama to dahil hindi natin siya matatanggal, of course. So, ayan. Pakita ko muna sa inyo yung ating cold laminating film. So, ito yung ating cold laminating film. So, binili ko siya kung saan ko rin binili yung aking laminator. Quaff. Doon siya sa Shopee. I-send ko na lang or i-post ko na lang din yung link dito sa description box. So, ayan. Quaff Cold Laminating Film. Photo top. Glossy yung napili ko. It's 8x20 sheets. If I remember it right, mga nasa 90 ito. 70 to 90, mga ganun. Ayan. So, kung makikita ninyo, bagsak. Ayan. Kung makikita ninyo, hindi siya yung double na laminating film. Hindi siya yung mukha kagaya nung dun sa hot laminating film. Kasi yun, double-sided siya. So, para siyang folder pag nakita nyo. Tapos ito, yung sa likod niya ganyan. Papakita ko sa inyo. Buksan natin. Ayan.
Ayan. So, as you can see, ito yung ating laminating film. Ibang-iba siya compared dun sa hot na laminating film. Yung hot laminating film, sabi ko nga, double-sided siya para siyang clear folder. So, ito, yung binili natin na QAF laminating film is used for cold laminating. Phototop siya. Kapag yung ilalaminate mo, kailangan mo lang is yung top lang, like this, yung sticker. Ayan. Or if you want yung mga photos na ilaminate sa ibabaw lang, hindi kasama yung likod. So, ito yung pwede natin gamitin. And, i-ready natin ang ating laminator. Siyempre, QAF din siya. Okay, so, ganito pala, nakalimutan ko sabihin. So, para siyang sticker yung plastic, yung mismong film. So, para siyang sticker, nakadikit siya dito sa papel. So, kailangan mo siyang tanggalin. Yung iba, parang sinaslice muna nila yung pinakadulo niya, yung banda dito, ng cutter. So, pwede naman ding hindi. Ayan. So, kailangan tanggalin mo siya. Yung plastic or yung film na side, yun yung ididikit natin dito sa ating sticker. And then, wag mo siyang ididikit na buong buo kasi nga baka masira. So, konti lang yung ididikit natin. Kailangan maiwan to habang nagro-run forward yung ating sticker. So, ididikit muna natin siya. Yung konting part lang. So, as you can see, naka-ano na siya. Dinikit ko na muna yung pinakadulo niya. Don't worry kasi A4 naman to. So, A4 yung size ng sticker. A4 yung size ng film. So, may konti lang siyang pasobra dito. Ayan. So, kailangan maidikit nyo muna siya doon. And then, ipapasok natin siya sa ating laminating machine. So, sabi ko nga, yung dulo lang yung ididikit natin. Itong nandito sa kabila, ayan, yung paper, hihilahin natin siya. Hindi siya sasama kapag nilaminate natin. Kailangan alalayan natin siya para hindi siya pumasok, hindi siya sumama doon kasi hindi didikit yung ating film doon sa sticker. Okay? So, let's go. Buksan natin ang ating laminator. Yan. So, binuksan natin yung ating laminator. Kung nakikita nyo, naka-power on and ready na siya. Kasi hindi na natin kailangang i-adjust yung temperature. Kasi nga, kailangan natin cold laminating lang. So, hindi na tayo mag-a-adjust ng temperature. Hindi natin i-on yung hot. And kailangan naka-forward lang. Tapos, ito, run. In-on lang natin yung run. So, ayan. Umiikot na siya. So, ang gagawin natin ngayon, ipapasok na natin ang ating sticker. Ayan, so we're done with laminating our stickers. Tapos ito, sabi ko nga kanina, mayroon siyang extrang space. A4, pareho silang A4, pero may konting space sila sa gilid. Which is okay naman kasi gugupitin din naman natin siya. And ayan, nakikita ninyo, glossy na siya. Kasi nga, yung laminating film na binili ko, ay glossy siya. And kapag tinouch nyo siya, ayan, hindi na siya, try natin siya mamaya. Try ko ba? Try natin. Pero I'm sure naman hindi kasi nakapag-try na ako ng mga stickers na laminated and kapag niref mo sila or nabasa, hindi sila agad masisira. Syempre, ipe-preserve lang natin ng konti yung life nila compared sa mga stickers na hindi laminated. Pag niref natin or nabasa, agad sila masisira. And another tip pala, make sure kasi nga dumidikit siya, para siyang sticker lang din. So, make sure na kapag nilagay niyo siya, pag pinasada niyo siya sa inyong laminating machine, kailangan ay maayos siya para hindi siya magkaroon ng bubbles or whatever. So, ayan. So, dalawang pasada ko siya ginawa para sure na wala siyang bubbles. So, ayan. Gugupitin ko na lang to, mano-mano, and pwedeng-pwede na siyang gamitin for my baking business or food business kayo. Ayun, sa mga nagbe-business. Ayan. Ayan. So, ngayon, dahil laminated na yung ating stickers, pwede na natin siyang gupitin. So, numpisahan ko na siya actually gupitin. Ayan. Pero hindi ko pa tinapos. Siyempre, pakita ko na sa inyo.
Ayan. So, hindi, sabi ko nga, wala naman kasing yung stickers natin and delaminate natin siya. So, don't worry about it. Basta magupit lang natin siya. Ayan. So, isi-shape natin siya ng pa-round. Kasi, maarte ako. Kailangan round. Tapos, parang feeling ko ang labo. Hindi ko masyado makita yung yung color niya. Ba't kasi ganitong color yung pinili ko? I don't know. Maarte lang talaga. Kaartehan mo. So, inulit ko siya actually kasi hindi pantay yung pagkakagupit ko nung circle. Ang hirap pala magupit kapag mano-mano na circle kasi medyo malabo kasi yung color na napili ko for this kasi nga cookies nga siya. So, ayan. Anyway, inulit ko siya. Naggupit na lang ako ng ganito, square. Kasi nga kaartehan ko. Ayan, nahirapan tuloy ako. And, ayan. So, pwede na siyang tanggalin. Ngayon, kuha tayo. I'm just gonna show you kung anong magiging itsura niya kapag nailagay na natin siya doon sa ating pouch. So, let's get a pouch. Ayan. So, ito yung pouch natin for our baked goods, for our cookies. And, let's see. So, yan. Madali lang naman kasing tanggalin to. It's very nice nga na naka-laminate siya. At least, pag niref natin siya, especially yung mga baked goods, food, ayan, yan talagang purpose niyan, ng laminated. Ayan, so, lagay natin siya dito sa center of attraction. Center ba to? I don't know. Yan mo na. Ayan. Sample lang naman. So, ayan. So, ready na siyang lagyan ng cookies. So, diba? Laminated na siya and hindi na siya masisira. Kahit mabasa siya, kahit mag-moist siya sa loob ng freezer or sa loob ng ref, hindi siya agad masisira. Diba? Safe na safe. Ayan, so nakita nyo na kung paano gumagawa or kung paano naglalaminate ng sticker labels for your business. Pwede nyo rin gawing business ang paglalaminate ng mga stickers for other people. And I'm just not sure about the costing, kung magkano per piece. Kung bibilangin siya per piece, I don't know kung magkano siya. Let's see kung magkano pwede kayong mag-costing kung magkano nyo nabili ang inyong laminating film, cold laminating film, as well as yung stickers niyo, and then add nyo pa yung print, the labor, kung gugupitin nyo siya pa isa-isa, ayun. So, pwede yun. Pwede nyo gawing extra income ito, make the most out of your laminating machine. And, syempre, yun nga sinabi kong mga tips, yung sinabi kong tip about the cold laminating, actually, honestly, nahirapan ako sa first time kong ginawa. Kasi nga, natatakot ako baka malukot siya or what dahil dumidikit yung film para siyang sticker. So, be careful na lang. Mahirap siya sa umpisa. Siguro, merong iba nadadalian, yung iba mahirapan. Pero ako, honestly, medyo nahirapan ako sa first try kasi nga, kailangan, parang, ang hirap kasi dumidikit siya. So, kailangan kailangan mo ng assistance, ganyan. So, ayan. Again, thank you so much for watching our video, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe, comment kung may nakalimutan ako or kung may gusto kayong itanong, like this video, and see you on our next video. Bye!